Isinusulong po ngayon ng lalawigan ng La Union ang self-sufficiency sa supply po ng bigas upang mapalakas pa ang lokal na produksyon ng palay at matiyak ang sapat na supply ng pagkain sa buong lalawigan. Bilang bahagi ng hakbang, pinaigting din ang koordinasyon ng Department of Agriculture at mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng Masagana Rice Industry Development Program. At ang layo na suportahan ang mga magsasaka sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, kaalaman at serbisyong pang-agrikultura. Kabilang sa mga tinututukan ng programa ang pagpapalakas ng irigasyon at infrastruktura at pagpapalawak ng access sa pautang at crop insurance at pagpapahusay ng pananaliksik at pagsasanay para sa mga magsasaka. Tinalakay rin ang pagpapalakas ng organisasyon ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagtulong sa mga farmers cooperatives and associations na maging ganap na kooperatiba. Gayon din ang pagpapatupad ng clustering at consolidation upang mapataas pa ang ani. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, inaasahan ng lalawigan ng La Union na mapapalakas ang produksyon ng bigas at masisigurong sapat na supply ng pagkain sa buong lalawigan sa mga susunod na taon. IFM News. IFM News. IFM News.